Kalat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte, o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Ayan, Okay hello. na? Yes. Well, like na po. Ayun, hindi ko kasi kita yung dual screen. Hi everyone! Ayan, magandang araw, magandang gabi, tanghali, dapit hapon. Umaga. Tukang liwayway, sunset and all. Ayan, welcome! Ayan, ito na lang po yung programang AgriSenso. At ito po, si Inday Bajang. Ayan, perfect. Ayan. Perfect. Oo. Kasama naman ni Inday Bajang, walang iba, si Clara Tita. Samahan niyo pa kami ni Inday sa loob ng isang oras na puro sa chikahan. Of course, yung mga chika natin na kapupulutan ninyo ng mga impormasyon, lalong-lalo na sa pag-aalaga ng mga hayop, sa inyong pagpa-farming dyan. Kasi ito naman po talaga ang objective kung bakit
meron o andito ang programang Agrisenso sa Agrikultura Aasenso Ka. O, Definitely diba? corrected by. Uy, congrats sa lahat ng mga na-enjoy sa kainit, sa mga nanood the other day ng Iron Man. Ayan, hello. Mm-mm. Mga taga Davao, pero mga not so good. Yeah. May mga hindi ganong magandang kaganapan during the event. Pero Correct. somehow, talagang ganon, hindi natin yun hawak na ba. But so far, it was a successful event. Ayan. Maraming what's the yaw-yaw in Tagalog? Maraming nagalit. Ayan, may iilan. It's because hindi nakapagtrabaho. Ayun, kasi nga walang biyahe going to Samal during that time. So baka may mga appointments sila going there and out. So sige lang, that's really a part of it, diba? Even before yun naman talaga yung mga issue. But anyway, so far, for sure it has a positive tourism and income outcome for the city of Davao and the other places here sa atin, diba? Maraming turista! And that's somehow a good news for turismo or tawag nito for the income generation ng ating syudad. Ayun, bongga. So for the more years pa, sana, ayan, may Iron Man pa in the next few years to come. Pero init siya. Yes. Napakainit. Oo. My gosh. I'm sure na nag-i-enjoy lahat ng mga natin ngayon, yung iba sa ating mga farmers, yung napag-init ng panahon kasi I'm sure Oo, nag-iisip na sila ngayon dahil ng ano yung ano yung itatanim nila na good for this kind of weather, na mainit. Kasi for example sa amin dahil nag-iisip na yung mga farmers na yung mga kasamahan ng uncle ko na magtanim sila ng pakwan. Kasi watermelon, kasi maganda sa mainit na panahon ng pagtatanim ng pakwan. So, sila, mabubuhay sila. O, diba? Ayun. Actually, minomonitor ko daily yung heat index ng Davao City. And the previous days, umabot tayo ng 42. May mga 43, di ba? May sabi ako before na darating siya, aabot ng 52. Wag naman po sana. Kasi napakainit na nga ng mga 40 or 42 or something. And so far, ang pinakamainit so far here in Mindanao is Butuan and ang General Santos City ni Sir Manok Tambayan. Ayan. Yun. So let's always be, tawag nito, be careful, hydrate ourselves, more water. Kung hindi importante yung lakad sa tanghali, ipagpaliban muna or sa mga umalis ng medyo hindi nang ganun kainit para you will be protected. Kasi pangit, ang nakaka-heat stroke yung init natin this time. Ayun. Corrected by. Oy, pasensya na sa background music ko ha, kasi may construction. Okay lang Sa yan. labas Construction ng aming sa'yo bahay. sa akin, mga ducks, mga gansa, manok, o diba? So, pantay ang labanan. Pero dahil bago tayo magsimula sa ating Agri-Balita for today, shoutout ko lang lahat ng mga listeners natin via Kings Radio stations. Diyan po sa may Oriental, ang Shaton, ang 102.5 Kings Radio. Diyan naman sa may Himalala Negros Oriental, ang 88.7. Ganun din po sa Lambunaw, Iloilo, ang 90.7 Kings Radio. At dito naman sa Mindanao, ang 102.5 Kings Radio Hinatuan. At sa may San Francisco City, Agusan del Sur, ang ating 99.5 Kings Radio. At dito sa Davao Region, ang ating Kings Radio 93.5. At dinig din tayo sa ating Kings Radio online app. Okay? Sa mga hindi pa po nakapag-download, for free po ito. Install nyo po sa inyong Android phone. Punta po kayo sa Play Store, hanapin nyo po ang Kings Radio Davao app. Okay? Andun po, i-download rather at i-install nyo po for free po yan. Para maririnig nyo ang ating mga musika, balita at agrikultura dito po sa ating Kings Radio anytime, anywhere. Okay? Yeah. Sa mga pagmuni-muni moments po ninyo, o meron kayong mga iniisip na mga bagay-bagay, gawin nyo kaming background nang kayo'y mahimasbasa naman at medyo ma-alive ang inyong mga kalamnan. Ayun. Yun siya. Yeah. Anyway, sabak na tayo sa ating Agri-Balita ngayong araw na ito. Of course, it's another good news, Day. It's because may mga farmers na naman tayong nakatanggap ng ayuda. Ayan, financial assistance. Kung saan, 2,000 na mga farmers po mula sa Zamboanga
ang nabigyan ng tulong pinansyal. At iyan po ang ating agri-balita ngayong araw na ito. Ayan, doon tayo maglakwatsa sa Zamboanga na mahagi ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan ng Zamboanga sa 2007 na mga magsasaka sa Ayala District ng lungsod. Nakatanggap ng 2,000 pesos ang bawat magsasaka mula sa Assistance in Crisis Situation Program or IACS ng lokal na pamahalaan kung saan layong matulungan ang mga taong layong makatulungan ang mga magsasakang makabangon muli matapos masira ang kanilang mga pananim sa naranasang matinding pagbaha sa lungsod nitong mga nagdaang buwan at taon. Ayon kay Zamboanga City Mayor John Dalipe, ang nasabing ayuda ay bahagi ng Recovery and Rehabilitation Program ng City Agriculturist Office. Pinamunuan ng naturang tanggapan at ng City Social Welfare and Development Office ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa agricultural districts ng nasabing lugar. Ayan, congratulations! 2007 na mga magsasaka mula sa Zamboanga, naway magamit niyo po yung 2,000 pesos. Ayan na naibigay ng lokal na gobyerno sa inyong lugar. Do hindi naman siya ganun kalakihan, diba? But we are happy still that there are efforts been done by your government or your LGUs para maparating ang tulong po sa inyo. So let's admit it, may mga instances talaga na medyo delayed ang pagdating ng mga ayuda, medyo hindi ganun kalaki, but we should still be thankful na may natatanggap tayong pakonti-konti. It's an tawag nito, it's a sign that government is seeing the issue and at least a bit of tawag nito ayuda that will help you out sa mga issues or concerns that you have in your area. So syempre talaga yung mga kalamidad hindi natin hawak. That's why yung mga bagyo, ayan, yung mga lindol or mga pagbaha or ano pang mga sobrang pag-ulan-ulan at hindi naman talaga La Nina and all. So at least naka-prepare na yung mga pwedeng maibigay na makapantusto sa makatulong man lamang sa ating mga farmers. So we have a lot of issues right now sa ating agriculture sector, hindi lang yung sa issue of calamities, their issue as well for the ASF. Ayan, patuloy siyang nananalasa. Ayan, if you are so updated in the news, napakaraming, medyo around 11 barangays in Cebu are considered hotspot of ASF, and we just hope na di na siya madagdagan, diba? Kasi parang tumahimik na yung ASF and this time bumalik na naman. So, though may mga efforts na with regards sa vaccines, may mga panawagan na sana kung successful yung ginagawang test, bumili na ng marami ng maipamigay. Ayan. Sana nga it will be a positive outcome para at least man lang makarecover na po ang Pilipinas mula sa state of calamity ng nasabing ASF at sa iba pang mga concerns na hindi naman tinatamasa, dinaramdam, ayan, o ginasagubang ng ating mga farmers, fishermen at iba't ibang marginalized sector ng ating bansa. Ayun, so yan po ang ating agri-balita ngayong araw na ito. Doon po tayo kay Clara na rumarampa-rampa doon sa kabilang banda. May rampa ngayon. Busy nga, biglang lumabas sa pinto, bumalik na naman, yan na naman siya. Nasaan ba yung kausap ko? Okay na siya, yan talaga siya. Anyway, Dai, yun ang ating good news. Do 2,000 lang naman yung ayuda, pero sino ba naman magbibigay sa'yo ng 2,000 na ba? Oo. Diba? Tanggapin mo, malayo na rin mararating, may isang half sack of rice, pwede ka na makapamili ng ilang canned goods and all. So that's a help already sa 2007 ng mga farmers from Zamboanga. Ayan. Thank you sa kanilang LGU for that initiative. Correct. Oo. Uy, speaking of ayuda, kasi yung father ko, yung uncle ko is tinawag sila sa Municipal Agriculture's Office kasi may ibibigay na mga abono, Day. So, bawat farmer perfect. Mahal pa naman ang abono, diba? Correct. Oo. Urea daw siya, Day. Hindi ko alam kung ano yung urea. Yan ang name. Yan. Tawag ito ng abono. Grabe siya. Akala ko ano yan siya, organization or alam pala yan ng sige na sorry po. So yun po, urea po. May binigay po ng mga abono na yun. Urea pala siya. Sa mga farmers dyan sa may Barangay Doloban sa Landavo del Sur. So pinatawag natin ng mga farmers doon, binigyan sila ng voucher, Day, tapos i-claim nila doon sa staff.
authorized na agri-vet store doon sa area namin sa Bansalan, Davao del Sur. So good thing na yun. Magalaking tulong na yun kasi bukod sa abono, Day, mahal na rin yung mga fertilizer. Oo, So, as in, sobra, di ba? Yan nga yung concerns o reklamo ng mga farmers natin. How can they earn kung pag binibenta yung produkto nila masyadong mura? Tapos ang mga Mura. bilihin, yung mga seedlings o yung mga tawag nito abono is very pricey as well. Parang hindi siya nag-meet halfway and all. So, kaya nga may Correct. mga initiative ang government like that na namimigay ng libreng abono for those qualified recipients at iba pang mga assistance that they can give to our farmers. So, i-avail nyo kung pwede kayo maka-avail. Ayan, grab the opportunity. Sayang din yun, diba? Malaking Correct. tulong na rin yan. correct. Tapos, maganda siguro din, Day, no, na yung government na lang mismo yung bibili ng mga outputs, yung mga ani ng ating mga magsasaka para yung mga negosyante, doon na sila sa government bibili kung gusto nilang magnegosyo. Yes, Diba? Kasi sana. para maging pantay-pantay lahat. Tapos hindi siya maabuso ng mga kapitalista, of course, yung ating mga farmers. Nahihirapan Definitely. talaga yung ating mga farmers ngayon. Kasi nga may mga ibang it's really a reality na may mga negosyante, ayan, yung mga namumuhunan, tawag nito, bumibili sila sa mga farmers in a lesser price, 'di ba? So ang farmers, syempre, gusto na lang ibigay yung kanilang produkto para hindi na ma-stock in their area, masira pa, so sayang walang Correct. kikitain. So they're forced to tawag nito ibenta na lang in a cheaper price, which is masyadong malayo kung ano yung tinatawag na SRP, kumbaga, 'di ba? So kaya nga ang isa sa mga effort is example for the onion, kaya gumagawa ng maraming cold storage facility para if ever sumobra-sobra yung produksyon ng onion sa ating bansa, merong mga cold storage facility sa kanilang area na pwedeng paglagyan. So walang rason na mababa ang presyo, it's because walang mapaglagyan, nasisira and all. It's because ando na, may pasilidad na. So sana ganon. Syempre yung mga farmers natin naghihirap din. Mahirap maging farmer, 'di ba? Na mainit, dugo at pawis and all. Tapos like that, parang thank you lang sa presyo or in the end yung kikitain. So it's very a sad part po sa kanilang pagiging farmer. So tulungan na lang, yun talaga ang importante. Tulungan between the government, with our farmers and the community. Ayun. So yun lang talaga yung importante for that. Correct. So, ayan, speaking of pagtulong sa ating mga farmers, Day, maganda yung ating agri-ika ngayon kasi may isi-share sa atin na tips si Sir Jid ng Ka-Farming Angat Ka with regards to paano ba maging profitable ang inyong pagpa-farming. Siyempre, marami kang i-consider, marami kang dapat isaalang-alang para maging, kumbaga yung pagpa-farming mo, hindi siya, kumbaga, productive siya. Okay, so maraming mga dapat isaalang-alang i-consider para masabi natin na profitable yung inyong pagpa-farming ngayon. So makinig po kayo ha sa mga nanonood sa atin sa live ngayon. Manood kayong mabuti at makinig kayong mabuti sa lahat ng mga nakikinig sa atin, sa ating mga listeners sa radio. Makinig po kayo kasi good points po lahat ng mga i-discuss sa atin ni Sir Jid Ka-Farming Angat Ka. So, ayan, paano ba maging profitable ang inyong pagpa-farming? Ihatid sa atin yan ni Sir Jid. Go, King's sir. Vita Plus Animal Feed Supplement para sa mga alagang hayop. No, ito ay mga ginagamit naming vitamins sa mga alaga. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, kasama rin natin Panamox Forte, Panamox Caplet, andyan din yung Worms to Go, no, yung nandiyan pa yung Intenso Plus, Intenso Power Stag at itong Intenso Premium. Nandiyan din kasama natin ang King's Vita Pet para naman doon sa mga pet dito sa ating live ngayon. So ayun po, no, ngayon naman ay i-share ko lang sa inyo itong mga pamamaraan din dito sa farming para mas maging profitable, no, para mas mapapaunlad natin lalo itong farming. Actually, itong mga nakuha natin ay nakuha lang din natin sa maraming mga nag-farming, maraming mga nag-uumpisa, mga nagsisimula, no, doon din natin nakuha yung mga pamamaraan nila. So, ayan. Bago yon, double check ko muna yung live natin. At itong, ayun, inulit natin, live natin ay hatid sa atin ng King's Vita Plus. Kasama natin King's Vita Plus Animal Feed Supplement, no? Kasama natin sila dito sa farming, sa aming mga hanap buhay sa ngayon sa bukid, ito yung kasama namin. At yun, nag-live tayo ngayon, no, as usual, no, as bilang farmer. So yung damit natin ay talagang pang-farming lang din. No, hindi na tayo nag-abis, galing lang tayo doon sa kahit galing sa sakahan, ayan, diretso na rin tayo mag-live para sama-sama tayo agad dito. So yun yung aming ginagawa din dito sa
pagla-live mula sa pag-aalaga din ng mga hayop. Ayan. Pagkatapos ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa Check ko lang kung pangungulong gumagana yung live ko kasi hindi ko alam. Alaga kong sa Okay yung, bukid, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking So marami na rin naging makakamit. topic dito. King's Vita Plus, ang Sama na aking doon yung mga hari, pag-upgrade. ngayon aking alaga ay laging healthy. No, kasama na doon yung mga pag-upgrade ng mga alagang hayop. So kasama sa mga ginagawa namin ngayon ay bukod doon sa mga pag-aalaga natin ng mga native, kung makita nyo yung sa mga naon nating video, mga native yung mga kambing namin, no, maging sa mga manok, marami kami mga native na inalagaan, sa mga baboy. So doon kasi lahat yan nag-uumpisa kapag ka inaaral pa lang natin, no. Pwede nating umpisan muna doon sa mga native nating mga inaalagaan para una kabisaduhin muna natin at lalo pat hindi naman ito ganun ka hindi naman ito mahal, no. Mga native kasi usual yung price niyan hindi katulad ng mga hybrid talaga na kapag inumpisa natin ay yung mga hybrid na kailangan din natin ng malaking halaga. Inaaral pa lang din naman natin. So mas maganda doon muna tayo sa mga sa pag-uumpisa, doon muna tayo sa native or kung ano yung muna yung kakayahan. Sa amin kahit na matagal na kami nag-alaga ng hayop, no, nag-adapt pa rin kami ng pag-aalaga ng mga native na mga hayop dahil yun yung kakayahan namin. Hanggang doon pa lang yung aming kaya. So, nung una nga, nakikialaga muna. Kasi may na-receive pala ako kanina, may nag-comment na yung mga farming na yan daw ay para lang doon sa mga mayayaman, sa may mga pambiling lupa, no, sa mga may malaking puhunan kasi kailangan din daw, kailangan mong gumastos din na pambayad doon sa tao. So, sa akin naman, hindi naman siguro ganun, mas naman siguro kasi marami din namang farmer, no, walang sariling lupa bilang tenant, no, may mga farmer na katiwala doon sa kanilang sinasaka. So marami ring ganong klaseng farmer. Wherein, itong atin, naghahati din tayo ng mga ideya para doon sa mga existing na farmer na sa bukid. Kung yung bukid natin ay punong-puno ng damo, no? Kung yan ay niyugan, tapos sa baba, puro damo. So sayang kung maiwan na lang. So mas maganda na magamit natin yung damo. Kung ayaw naman natin ipastol yung mga alaga, pwede naman natin kunin yung mga damo, ilagay natin doon, ilapit natin kung saan natin nilalagay yung mga alaga, nakatali ba yan or nandun ba sa kulungan. No, tulad nito mga kambing na pwede din naman na nasa kulungan lang. No, dadalhan ng pagkain. Marami nga ngayon nagtatanim ng Napier grass kasi yung Napier grass, no, mabilis siyang lumabong, mabilis dumami yung mga dahon noon na pwedeng ipakain doon sa mga alagang hayop. No, Napier grass, napakaganda niya. Napier grass, nandiyan yung Madre de Agua. So napakadaming pwedeng itanim na pwedeng ipakain doon sa mga alagang hayop, no? Yung mga nababanggit na natin. May ilan, ganun din. May iba sa kambing naman, nagtatanim sila ng mga mulberry. Maraming mga pwedeng itanim, maging mga dahon ng puno nga, kinakain din ng mga kambing. Kaya't pwede natin i-maximize kung ano yung space na meron tayo. So, yun yung sa akin, kung anong yung available, kung ano yung kakayahan lang, no, pwede natin gamitin yon. Tuloy na bagay natin, hindi naman talaga kailangan ng malaking pera muna. So, kailangan lang dyan, ipag-pray lang natin na magkaroon tayo ng space na pwede natin magamit. Kasi marami rin namang may-ari ng lupa na wala namang kahilig-hilig sa farming, no, wala namang kahilig-hilig magbungkal, magtanim, mag-alaga ng hayop. Marami kasi din, gusto nila is yung mamumuhunan. Ang problema naman sa mamumuhunan, kung hindi naman talaga ikaw ang gagalaw at kung wala namang kahilig-hilig yung iyong pinababantay doon sa ginagawa niya, wala man siyang linya doon, kung nagtatrabaho lang para talaga kumita. Mas maganda kasi piliin natin yung talagang nandun yung hilig, talagang gusto niya yung ginagawa niya. Mas maganda kasi yung gano'n na passion din yung ginagawa kasi para mas na-enjoy mo lang at napapaunlad mo rin habang tumatagal. Mas best nga kung tayo ay nasa bukid, kung tayo farmer, tayo mismo ang mag-umpisa. Di ba? Kaysa naman na may tanim na tayo, halimbawa maraming mga nagtatanim ng gulay, maraming mga nagtatanim ng palay, tapos yun lang mismo yung produkto nila. Mas maganda yung marami tayong mga tinatanim. Kung gusto natin, mga crops or meron din tayong mga alagang hayop. Kasi yung mga reject noon, pwedeng ibigay sa alagang hayop. At kapag yung mga tanim natin, halimbawa,
yung inabot ng baha kasi may ibang space na medyo merong mababang area, lowland, meron ding ibang area na matataas. So kapag inabot ng baha yung tubig, yung kanilang palayan, so wala na silang anihin. Mas maganda kung meron ka pa ring alagang hayop kahit papaano meron kang maibebenta na pambili mo ng palay para magiging pangkonsumo. Diba? So hindi lang 'yun, kapag nag-success yun lahat, hindi mas maganda pa yung magiging result. Diba? So napakaganda nung ganong pamamaraan din sa farming. Sa amin naman, no, ayun, maisuggest ko lang din, no, dahil ang topic natin ngayon ay dito sa mga magandang pagkakitaan. Maganda mag-upgrade tayo. Kung meron tayong mga kambing na yung mga kambing natin ay mga native, maganda na rin na i-upgrade din natin. Mag-upgrade tayo ng mga kambing natin. May mga iba-ibang lahi naman ng kambing. Halimbawa, native pa yung kambing natin, magandang upgrade natin into yung mga magagandang lahing mga kambing na, no? So pwede rin natin nandiyan yung Nubian, or nandiyan yung mga saanin, nandiyan yung Boer, na pwede rin pang upgrade doon sa mga kambing. Yung iba, nag-umpisa muna sila doon sa native, ina-upgrade muna nila ng mga Nubian. Tapos yung anak noon, yun naman yung pinalahian nila ng Boer. So doon sa kambing, may upgrade din tayong pwedeng gawin. Wherein, no, kasi kapag native yung ating inalagaan, pure native lang, medyo maliliit kasi. So sa ating kasi ang gusto natin pag nag-invest tayo, so syempre kailangan mas gumanda yung ating product, mas lumaki. Diba? Para mas mahal din natin maibebenta, mas mabibigat. So kaya tayo nag-upgrade, no? So yun yung purpose dun sa pag-upgrade ng kambing. Kasi sa pure native, tuloy-tuloy native yung inalagaan natin, medyo, sa totoo lang, medyo mura talaga ang native kapag binenta natin. Kung in-upgrade natin yan, nag-invest lang tayo na isang pang-upgrade na lalaki na pinapalahi natin doon sa mga kambing natin. Pag nanganak na yon, maganda na, malalaki na yung lahi, yun, mas maganda na rin yung ating benta kasi malalaki na. Yung iba nga, pang-breed yung kanilang investment, ay yung mga malalaking lahi naman ng kambing yung kanilang inalagaan, wherein napakamahal din ng presyo. Yung iilan noon, merong iba, nagkakalaga ng mababa na lang yung mga 14,000, di ba? May 15,000, may 20,000, meron pa ng iba umabot pa ng 100,000. So yun naman yung mga magandang lahing kambing talaga, yung mga imported. So yun yung mga medyo mahal na pang-upgrade naman. So yun, sila kasi nag-invest din sila, siyempre galing sa abroad. Ang laki din ng mga papers kailangan, siyempre mahal pa yan doon, tapos nandyan pa yung pamasahe. Kaya medyo magtaka tayo minsan kapag nagtatanong tayo sa ibang mga breeder, lalo na yung mga malalaking farm ng kambing, no? Pag magandang lahi nila, mabibigla tayo sa sobrang mahal kasi mas mahal pa sa baka. Siguro times 2, times 3 pa yung presyo dahil nga doon sa napakaganda ng lahi niya, no? At talagang ginastusan siya. So yun, iba-ibang upgrade sa mga manok, no? Pwede rin tayo mag-upgrade ng mga manok natin. No, marami ngayon nakikita natin ang mga alaga nilang manok, yung mga pangnegosyo nila ay yung mga heritage chicken, no? Napakaraming mga nag-alaga ngayon ng mga heritage chicken dahil may mga lahi din kasi itong heritage chicken na meron diyang pang meat type, meron ding mga pang meat at pang egg type na. So nandiyan din yung mga pang egg type, no? Nandiyan yung tawag nilang Rhode Island Red, no? So yan, rin yan, pang meat at saka pang egg yan. Andyan yung Bowban's chicken na pang egg. No, pang egg siya kasi medyo maliit yung inahin. So medyo maliit rin yung kinukonsume niya na pagkain. Pero productive siya, nagpo-produce siya ng magandang itlog. Marami siya kung mas matagal yung pangingitlog niya. No? Ganon din itong mga yung isang alaga namin, Black Astrolorp. No, ganon din yung mga ganong klaseng manok. So napakaganda din mag-alaga ng mga ganong klaseng manok din, mga heritage chicken. No, meron din naman dito sa atin ngayon, nandiyan din yung mga Shamo na magandang lahi din ng mga manok na wherein mas maganda rin yung presyo kapag binenta natin. Pero kailangan din natin mag-invest kasi medyo mahal din yung presyo niya. So yun lang yung mga at least sa panimula natin, maganda yung output natin kung sakaling naparami na natin. No, pero kapag nag-umpisa pa lang, pwede na tayo doon sa mga native muna. Umpisa natin sa mga native na mga manok. No, habang tumatagal, mag-invest tayo, paramihin natin. No, yun yung mga yung suggestion din natin para mapapa-improve natin yung farming. Kasi kapag magandang lahi, minsan meron nga ngayon yung mga bagong mga lahing mga hayop na dumadating sa Pilipinas, medyo mahal ang presyo. Na yun, maraming mga nag-invest sila doon sila nagpaparami kasi
yun na nga, mas mahal nilang naibibenta. So, mas malaki yung kanilang kita. Kahit na medyo kaunti lang inalagaan nila, malaki na rin yung kanilang income. So, yun yung mga technique naman ng ilan. Pero marami, yun, inulit natin, start muna sila dun sa native, lalo na kung sobrang mahal naman yung alagaan nating hayop. No, native muna, inaaral muna nilang maigi, no, bago sila nag-invest doon sa maramihan na ng alagang hayop. No, ganun din dito sa ayun, kambing, manok. So nandiyan pa yung ibang mga hayop sa mga itik. May mga klase din ng itik na napakaganda rin na pang-itlog, no, itong mga itik Pinas. So marami nag-alaga ng itik Pinas kasi ganun din, no, medyo maliliit lang siya pero napaka-productive niya pagdating doon sa itlog. So yun yung mga ginagawa ng karamihan. Sa baboy, ganun din sa baboy. So may mga nag-alaga ng baboy, yung mga native. Minsan kung halimbawa yung mga native na baboy natin ay talagang maliliit na. Minsan kasi yung mga sa mga native may mga yung mga meron ng mga inbreed. No, yung inbreed kasi habang tumatagal kapag sila lang naglahian, same blood lang, yung tatay, nanay, yun magkadugo na, tapos yung anak nila ganun lang din nila lahi-lahi. So hanggang sa mas lalong lumiliit yung mga biik, mas nagiging merong mga abnormalities o nagiging bansot, no, kaya yung marami naman nag-invest sila, ang ginawa nila in-upgrade naman nila yung mga native, pinalihan nila ng mga medyo magagandang lahi na para nagkaroon pa rin ng halo nung native at saka nung hybrid, no, yung kinocross nila yon para maganda pa rin, mas malaki-laki pa rin yung magiging anak, tapos yun ay yung pinaparami din nila dahil yun na nga, kailangan din natin sa baboy yung timbang, kailangan natin dito yung mas mabibigat, no, para tayo ay kumita. So yun yung mga ginagawa din ng marami para magkaroon sila ng income doon sa kanila mga ginagawa. So marami naman mga pure hybrid yung mga inalagaan. Iba-iba ring diskarte, no, para sa akin ang titingnan natin doon kung ano yung kakayahan natin. Saan ba yung ano ba yung kaya nating gawin, ano ba yung linya natin, at saan ba yung ating kakayahan, ano ba yung mga resources na meron tayo, no, yun yung ating tingnan para tayo ay mag-umpisa dito sa farming. So, yun, sa amin man, ganun din yung ginagawa namin. Actually, mahaba-haba pa rin tong ating lalakbayin dito sa farming. Maging sa amin man, no, nag-uumpisa pa lang din kami na sa ngayon ay kahit na medyo matagal na, no, halos 1 taon na rin o 2 taon na rin halos. Pero so far, dito sa baboy, naging sustainable na sa amin. Hindi na kami gumagastos, hindi na kami naglalabas. Kaya nga doon sa nagtatanim-tanim din naman kami para pampakain doon sa mga alaga namin, no, sa mga alagang baboy. Andiyan yung mga pananim na mga kamote, yung mga kasaba, kangkong, no. Actually, lagi ko nang inuulit. Pero sinishare ko lang lagi para doon sa mga bago naman, no, at least magkaroon din kayo ng ideya doon sa pamamaraan din naman namin sa pag-alaga ng baboy. No, nandiyan yung mga kamote, no, at marami pang iba. At bukod doon, hindi rin tayo basta nag-alaga lang. No, marami tayong mga ginagamit din ng mga diskarte, mga pamamaraan, mga bagong pamamaraan din para mas lalo nating mapa-improve itong pagsasaka. Kasi dati na rin kami nag-alaga ng hayop, no, at marami rin kaming mga naranasan din ng mga pagsubok, mga challenge wherein gusto natin kahit paano yung mga challenge na yun ginagamit din namin para mas mapapa-improve na namin yung aming mga next na step na gagawin dito sa farming. Wherein dito naman sinishare namin, no, dito sa live, maging sa mga sinishare natin na mga content sa Farming Business ATBP, no, maging sa YouTube, Farming Business ATBP, or dito sa Ka-Farming Angat Ka, sa Gresenso, kasama natin, no. So sinishare namin yung mga nagiging karanasan namin, yung mga naging pagsubok din namin sa bukid para ma-aware din yung mga sa future na nais mag-umpisa or yung mga nagpaplano pa lang kung ano yung mga posibleng danasin din dito sa farming. So sa amin, nandyan na yung mga kambing namin, nadali ng mga aso, ng mga ligaw, no, kaya mas maganda, secure natin yung bahay ng kambing. Kung may duda tayo na posibleng mangyari yun sa atin, no, iligpit natin tuwing gabi, kailangan nakasarado yung bahay nila kasi minsan yung mga ligaw ng mga hayop, no, madalas umatake sila pag gabi kasi takot sila sa tao. Wala kasi nagmamayari doon yung mga aso na umatake doon sa kambing namin ay walang nagmamayari. So, gabi sila umaatake. So, ang ginagawa namin ngayon, sinasarado na namin yung mga bahay ng kambing, yung bahay ng mga itik, kasi yung itik din, mabango rin yan sa kanila eh. No, yung nandyan pa yung mga, yung marami talaga, no? Nandyan yung asong ligaw, sabihin natin, may mga pusa na mga ligaw, meron pa yung mga milo, mga tinggawong, yung mga parang pusa na nasa gubat, no? May mga ganon. Sa Bisaya kasi tawag namin doon milo at yung tinggawong. So,
Yun, napakaraming mga posibleng ano rin, no? Nandiyan pa yung sinasabi nila ahas. Pero so far naman dito sa ahas wala naman kaming naging karanasan na pinakialaman yung alaga namin. Nakikita ko lang minsan doon sa aming lagayan ng mga baboy, doon nakakita ako ng ahas minsan, pero wala lang pag may tao tumatakbo sila. Pero kailangan lang natin no nakabota kapag tayo nag-ikot-ikot kasi pag naapakan natin sila sigurado mangangagat yan. Pero kapag di naman natin naapakan, alerto tayo pareho, yan naman sila ay tumatakbo doon sa based sa experience din namin doon sa probinsya no. Pero may mga ilan tayong nabalitaan na nanghahabol do yung ano sa kanila ahas. So yun yung napakadelikado. So, sa amin naman so far, mababait naman yung mga ahas doon. No, so yun. Yun lang yung mga yun lang yung mga siguro i-consider din natin sa farming. Andiyan pa yung minsan pagmahal ng mga patuka, yung mga feeds na binibili natin, no? Minsan tumataas yung presyo. So mas maganda kung meron tayong source ng feeds na sariling atin na tayo mismo ang nag-produce. No, hindi man kailangan feeds na talagang yung naka-pellet, di ba? Although meron namang mga machine ngayon na pwede mong gawing pellet yung mga pinagsama-sama mo na mga dahon-dahon, no? Pero hindi naman kailangan ganun kung mga baboy, manok lang naman inalaga mo. So pwede naman bigyan ng mga yung mga kangkong, mga fresh na kangkong, fresh na kamote, no? Yung gabi, yung kasaba, lutuin lang, bigay sa kanila o kainin na nila 'yan. Diba? So may sarili na tayong kailangan kasi diyan may sarili tayong source ng pampakain sa mga alagang hayop para no hindi na tayo mamroblema pagdating doon sa kahit magmahal man yung mga bilihin. No, so although napakalaking tulong din naman kung tayo nagmamadali naman gusto natin lumaki agad yung alagang hayop natin. So yung mga feeds naman ay malaking tulong yan kasi yan talaga yung purpose nila. Yan yung solusyon nila doon sa mga bansot, yung hindi masyadong napapalaki, yung matagal lumaking alaga. So nandiyan yung feeds na talagang naka-formulate para doon. No, maraming mga nutrients, no. Pero sa ngayon, napakarami na rin mga pamamaraan sa amin. Nag-aalaga kami ng mga hayop na mga natural yung binibigay namin, wherein binibigyan din naman natin sila nitong King's Vita Plus. Yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ginagamit namin ngayon. No, ito yung mga pamamaraan sa ngayon na malaking tulong din doon sa pag-aalaga natin ng hayop. No, King's Vita Plus. Dahil ito, nandito na yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics. No, andyan pa sa likod ang daming mga elements. Andyan pa yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D-L-methionine, betaine, probiotic, yan. Vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. O, saan ka pa? Nandito na halos lahat, no? Actually, lahat na nga yata dito na sa King's Vita Plus. Kaya ito yung pinakakatiwalaan ko rin na ginagamit namin doon sa mga alaga naming hayop. Ito yung ginagamit namin na vitamin sa kanila. No, kasi pwede na rin to sa mga baboy, sa manok, sa kambing, sa baka, sa kalabaw, sa kabayo. No, pwede na siya doon. Yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, napakaganda para sa mga alagang hayop natin. So, yun no. So, ito yung gamit natin. At ito rin mismo ay registered sa Bureau of Animal Industry. Yan, sa numerong VDA-PM 18099. Yan, registered siya sa Bureau of Animal Industry. Kaya ito rin pinagkatiwalaan namin dahil yung mga sangkap nito ay pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. So, wala na akong alalahanin pa kasi, ayun na. No? Ito naman, paggamit nito, isang pakete, pwede na maihalo sa isang sakong feeds. No? Or kapag tingi-tingi naman, isang kutsara, halo sa 3 kilong feeds, pwede rin yung ganon. Or once a day mong ibigay sa alagang hayop, no? Or pwede rin doon sa tubig, ihalo. So, napakaraming pwedeng gawin, no? Napakaraming hayop ang pwedeng bigyan at napakarami ng mga pamamaraan na pwedeng gawin sa paggamit ng King's Vita Plus, no? Yan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, napakaganda para sa mga alagang hayop natin. No, doon naman sa mga gamot na mga alaga natin kapag may mga sakit, no, may sipon, laway-laway, bulutong, coryza, fall, cholera, kapag meron silang mga iba-ibang mga sakit, so, pwede natin sila bigyan ng Panamox, no? Yung mga sisiw natin diyan, yung mga pinapakawalan nating manok, pwede natin ihalo itong yung Panamox Forte sa tubig inumin nila, no? Yun yung gamot namin doon sa mga manok. Maging sa mga biik namin na may mga diarrhea, inuubo, may lagnat, Panamox Forte ang gamit namin. Kapag naman doon sa mga manok, no? Mga manok na nakatali or yung mga madaling hulihin, kung gusto natin pa inumin isa-isa, meron din Panamox Caplet. Yun yung buo. Yun yung parang itsurang tablet. Itsurang capsule siya, caplet. No, itsurang capsule yung pinaka-itsura niya. Tapos yung pinapainom naman dun sa manok na mga panabong or yung mga nahuhuli naman nating manok, pwede pa inumin. No, kapag may mga sakit sila o maging yung mga manok na galing sa laban mula sa ruweda, yung may mga sugat,
No, yun yung mga magandang gamitin, yung Panamox, Couplet. So, doon naman sa mga manok natin na may mga bulate, kapag pupurgahin natin, no, nandyan naman yung Worms to Go. Worms to Go, napakaganda rin pampurga doon sa ating mga manok na may mga bulate. Yan yung ginagamit din namin. Mga pabo, no, Worms to Go ang ginagamit natin. At doon naman sa mga vitamins na manok panabong, sa mga nag-aalaga ng manok panabong kahit hindi nagsasabong, marami dyan na mga nag-aalaga na kahit hindi man sila nagsasabong, pero meron silang mga manok panabong. Ang gamit naman ng karamihan dyan ng mga breeders ay itong Intenso Plus para sa sisiw, Intenso Power Stag para doon sa mga stag o bayong-bayong, at Intenso Premium naman doon sa mga kinokondisyonan ng mga manok. No, Intenso products, yan yung hanapin natin sa mga Agrivet stores. At nandyan din yung para naman sa mga pet natin. Actually, nandito na lahat eh. Sa pet natin, kung meron tayong alagang mga pusa, mga aso, yung mga mahal nating alaga, nandiyan yung mga ibon, no? Langgam sana sabihin ko kasi sa Bisaya yung ibon ay langgam. Nandiyan yung mga ibon, no? Yan, mga pet natin, mga rabbit, kung pet natin yung rabbit, yung mga lion head, mga ganong klaseng rabbit, no? Napakagandang bigyan din natin ng King's Vitapet. No? Actually, kahit anong klaseng rabbit po pwede bigyan nun. King's Vitapet, napakaganda rin na vitamins ng mga pet natin. So, yan yung mga ginagamit namin ng mga vitamins sa aming mga alagang hayop para lalo nating mapaunlad. Kasi dito sa farming, ang talagang kalaban natin dito ay yung mga mahinang immune system ng alaga, yung andyan yung mga siguro kinakapos sila doon sa mga nutrients sa mga kinakain nila, mas nagiging mabilis magkasakit, nagiging sakitin. So sa amin ang aming paraan diyan, ang solusyon namin diyan ay yung paggamit ng mga produkto na talagang proven, tested at talagang talagang subok na talagang napakagaling din doon sa mga alagang hayop. So yan, no, yung mga nabanggit na natin. So sa vitamins ng mga livestock, mga poultry, mga swine, ayan ang King's Vita Plus, no? King's Vita Plus Animal Feed Supplement, napakagandang vitamins ng mga alagang hayop. Shoutout tayo kay Ka-Farming Rosita Jacla Nabual. Maraming salamat po sa inyong panonood, Ka-Farming. So, ayan. At, yun, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang ating mga ginagamit dyan. Ayan ang King's Vita Plus. Pagkatapos ng kapon, minahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Lipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay. So, ayun po, no? King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At para naman doon sa mga alaga natin na may mga sakit, no? May mga sipon, laway-laway, bulutong kuraysa, mga ubo ng mga bihik natin. Ayan naman yung, ang ginagamit naman namin dyan ay yung Panamox, yung nabanggit natin na Panamox Forte, para doon sa mga biik, mga sisiw na may mga sakit. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Couplet, kantabay ko lagi. Oh, ayan. So, I'm sure meron po kayong mga nakuha na mga tips galing sa ating ka-farming ang content creator. At nga pala si Sir Jid ay meron din siyang ibang Facebook page na Farming Business ATBP. So, may mga makukuha din kayo ng mga information doon sa kanyang Facebook page na Farming Business ATBP. Ganun din sa kanyang YouTube channel. So, ayun. Yeah. Sa usaping Ang hindi ko Mm-mm. makalimutan sa sinabi ni Sir, hindi nangangagat yung mga snake sa kanila. Mababait daw, Sir, ha? Ayaw. Oo.
Sa usaping snake, dahil parang ayoko yan. Yan yung pinaka-hate ko. Ayoko na. It's masarap. Let's make it adobo. Mukha Oh, ba? diba? Kumakain ka ng mga ganoon. Mas, Kaysa kumain Mas ako okay. ng papaitan. Di ba? may mga, may mga papa. Okay na sa akin ang rabbit dye. Okay na sa akin ang rabbit. Ko. Rabbit versus, okay na ako sa snake. Og ew. Ew. It's so, So, ew. Oo. Nagbagong buhay na po ako. Ayoko na pong kumain ng papaitan kasi nung mga panahon, ang sarap-sarap ng papaitan ay parang Tinira ayoko na namin ang balikan. moment mo. Kasalanan namin yun ni Manok Tambayan. Oo. Oy, oo. Sorry. Oo nga. Sorry ha sa lahat ng ating mga Ilocano viewers. Sorry po talaga. Hindi ko po talaga kaya ang papaitan nang nalaman ko na ganun pala siya. Sige lang po. Sorry po. Tama. May mga But viewers it's masarap. Masarap siya, diba? Masarap siya. You try. Actually, depende din kasi sa pagluluto yun. Ayun, diba? Mm. Yun siya. Okay. But Okay. it's one of the, papaitan, kaldereta. So, yun yung mga usual luto for kambing. Parang hindi ko pa nakikita yung pinirito na kambing, ginawang paksi. So, pwede naman siguro. Adobo. Meron We tried Ay, adobo yan. Ang na sarap ng paksiw, adobo. diba? Adobong Ay, ang sarap ng... kambing and all. So, Sinampalukan. napaka-healthy. Yes, Sinampalukan sinampalukan. Napaka-healthy ng kambing kasi kinakain is grasses lang, diba? And sort of, it's one of the three. Oh, okay, fine. Nagutom tuloy ako, Char. Basta, the papaitan is everything. Iba Yun talaga yun. yung ano ko sa papaitan. Pero in fairness naman sa ating mga Ilocano viewers dyan ha, ang sarap talaga ng kambing. Pero nung nalaman ko except doon sa papaitan, so okay na po ako. Masarap po lahat except doon. Okay, bawi-bawi po. Yan, Baka mag-explain tayo ka. ay ano. Oo, sorry po talaga. Sorry po talaga sa ating mga mga Ilocano viewers. get out. Kasi ito ni-remind tayo ng ng papaitan. Ayan kasi, pagkain kasi, But anyway, di ba, gaya ng sabi ni Sir kanina, yung mga tips na binigay niya, hindi naman magmamatter kung may breed or what yung mga alaga mo at first, di ba? Kung kaya mo bibili ng mga medyo mamahaling breed ng manok, mamahaling breed ng kambing, na gusto mong panimulan sa pag-alaga, why not? Di ba? You have your option to do that. But then, kung hindi pa talaga carry ng budget, pwedeng magsimula sa mga native na klase ng manok na pwede mong paramihin, sa mga native na klase ng mga kambing, kung medyo may budget na o may mga naitabi ng mga pera, pwede na makabili ng mga medyo higher end na mga klase para at least mag-evolve din yung mga breed ng iyong mga alaga. Diba? So, hindi ka lang mag-stick talaga on that mga native kind na mga manok, kambing, o ano ba yung mga inaalagaan mo. Siyempre, magdedepende na rin yan sa kung ano ang demand ng iyong mga customers, 'di ba? Kung may mga customers ka na, uy, gusto ko ng ganitong breed ng manok, baka meron ka diyan, o 'di ba? Uy, parang in demand siya. So, bili ka and then paramihin mo, at least may variety or mga options ang iyong mga customers, anong gusto nilang bilhin. Ayan. Sa mga nag-aalaga diyan, good luck. Ayan, hindi man ganoon kadali, but it's fun, o 'di ba? Talagang it's more fun na you have all those things na mag-enjoy ka sa yung pagpa-farming. Ayan, sa yung pag-aalaga ng mga hayop. Yan. Correct advice. So, gaya ng mga nabanggit ni Sir Sean na Pulumulok Native Chicken na mga breeds na magandang yung aalagaan mo bilang panimula sa pagmamanok mo is, of course, nandun na yung heritage chicken. Marami talaga yung mga naghahanap ng mga breeds ng heritage chicken kasi yun nga, maraming gustong bumili kasi mabilis lang yung kanilang paglaki, mabilis din yung maibenta. Lalong-lalo na kapag sila ay merong feed supplement na King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, ayun. Malaking tulong yun kasi less days lang yung, kumbaga, pag-aalaga mo sa kanila. Mabilis nyo na silang maibenta kasi nga, mabilis yung paglaki at pagbigat ng inyong mga manok. So, magandang panimula yung mga heritage chicken kung gusto ninyong magmanok. Then, of course, meron ding mga native chicken, pero compared doon sa heritage chicken at saka sa native chicken, si heritage talaga yung mas mabigat.
Compare kay, Yeah. kay native chicken. So, ayun. Native kasi is more into meat, diba? So, kung gusto mo nang makaproduce ng maraming itlog, you go for the heritage. Ayan. And kung gusto mo naman na for consumption na manok, yung mga karne and all, then let's go for the native one. But you can do both. Depende po sa inyong capacity, sa inyong lugar, and syempre on your skills as well sa pag-aalaga ng maramihang manok na. So, take a one step at a time, ika nga. Magsimula sa maliit na bilang hanggang sa kung carry mo na, pwede lang damihan, diba? So, hindi naman contest, diba? Yung mga ganon. Kesa naman magsimula ka agad sa maraming manok tapos masacrifice din yung paano mo sila alagaan. It's because you don't have any idea yet paano gawin or paano yung saktong pag-aalaga sa kanila. Yun. There you Yes go. na yes. Yes na yes na yes. And sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon, if ever meron po kayong mga katanungan, i-comment nyo lamang po sa ating Facebook Live ngayon. At if ever hindi po namin yan siya maabutan, dahil minsan po ay late po yung nag-a-appear. May I mga don't know. delaying, may mga Oo, messages oo. na kakarating lang, o diba? I just probably with the Oo. signal or what, I don't know. Correct. Oo. So, don't you worry po kasi screenshot po namin yan or kung kaya namin Inday Badyang na masagot yan via, i-comment namin doon yung sagot sa inyo. Walang problema po yun. Or other than that, screenshot namin, then isisend namin yan kina Pulumulok Native Chicken at Manok ng Bayan. Or Tanong natin sa mga experts, o diba? Yes. Please. Or kina Dodong Villaran, ni Mangunguma TV, at saka ni Sir Jid ng Ka-Farming Angat Ka. So, ang dami na nating mga experts na pwede nating yung mga talaga, yung mga merong mga eksperyensyado talaga may mga karanasan talaga sa pagpa-farming. So I'm sure lahat ng mga natutunan nila ay proven and tested na yan sa kanila. So most likely ay relatable talaga yung mga isasagot nila sa inyong mga tanong. Okay. Corrected by. Ayan. And syempre, pa sa mga nagtatanong, saan po ninyo pwedeng mabili or ma-purchase ang ating mga produkto, yung mga pinag-usapan earlier ni Sir. You can purchase our products sa mga neighboring aggregate stores in your area or kung na-out of stock na po dyan, nagkakaubusan po kasi talaga ng supply, pwede kayong mag-online shopping. Ayan. Meron tayong cash on delivery or cash on pickup via LBC. Basta may mga LBC branches sa inyong mga lugar, pwede kayong mag-PM sa mga Facebook pages natin, gaya na inyong nakikita sa ating screen. Ayan. Meron tayong mga associates para mag-take care sa inyong mga orders. Or, meron din tayong Shopee account. Hanapin lamang ang KBM Aggregate Lines and presto, mag-add to cart and check out lamang po tayo para maging madali ang ating mga buhay-buhay. Ayan. So, hindi na kayo mag-stress. Mag-click lang kayo dyan and all. And just wait for a few days and you can have na already your orders. Ayan. So, walang rason na naubusan ng produkto. You have all the options, simple options and easy options for you to order and use the products. Yan. Corrected by. So, ayun wag po kayong, kumbaga, maging hesitant doon sa mga order, yung mag-order kayo via online. Kasi yung mga present po namin sa inyo ng mga Facebook pages, ng mga legit, yan po talaga yung mga official pages ng ating mga products. And, of course, sa ating Shopee, yung KBM Aggregate Lines, yun po yung official store. Official store po yan ang mga nabanggit natin na products dito sa ating programa. So, corrected by. Ayan. Don't you worry. So, ayun na. Ayan. So, ayun na. Kumpleto na kami at wala na kaming nakalimutan. Wala na kaming utang sa araw na ito. Ayan. Sa makausap pa. Ayan. Maraming salamat, of course, for being with us today. And syempre pa, naway meron kayong ulit na mga natutunang mga balita, mga tips and everything na sort of you can use or apply po sa inyong pag-aalaga ng mga hayop at iba pang mga dreams or somehow mga plans niyo in doing some farming in the future. Ayan. Bukas po ulit mga friends, same time, same beautiful faces and all. Ayan. Maraming salamat. Ito po pala si Inday Badyang. At ito po si Clara Tita. Hanggang sa muli, ito po ang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, asenso ka. Maraming salamat sa ating lahat. Thank you! God bless! God is good all the time!
Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.